Hindi nga gumagana ng ano natin, Mi. Ang ating heater. Oh, mabuti lang na gano'n ko, hindi gumagana yung heater eh. Tingnan ko sa basement. Kailangan linisin ng air filter. 2014, 2019 ang huli. Tagal na pala nalinis yung air filter ng huli. Maganda ko yung ating heater. Kaya mabuti na lang nag-fireplace tayo. Ganda ko yan, di ba? Initan ka na. Maaraw naman pero malamig pa rin ang temperature eh. 56 na? Oo kasi nga meron na tayong mainit ang araw pero dito sa loob ng bahay malamig. Kasi nga hindi gumagana yung ating ating heater. Initan ka na, kuya? Hindi pa. Hindi pa? Hindi gagawa. Ay, meron pong gagawa ng heater bukas magano? Bukas? Opo. Bukas pa? O bukas ng yun nga Bukas 10 a.m. na Kaya nga nagano ako binuksan ko itong Lamig. Naglagay ako ng lugs. Opo. Kaya naglagay ako ng lugs dito Diba? Bulalo? Wow. Sato ka na rice mo, kuya. Ha? Sato ka na. Yung i-grab na yan. Yung grapes kasi yan. Para mawala yung puno. Ayusin ko lang itong lugs tapos Okay. Baka malamig Kain na tayo. Hindi. Lapit. Hindi. Walang init yan. Sarap yung net. Okay. Ako na net. Ito po sa pag-ibig ko natin. Tubig. Punta meron ka. Wala bigyan lang. Marami pa akong nagtanggal sa baba.
payong eh. Meron tayong reservang logs. Kain na tayo? Okay. Kayo na eh. Kakain na din. Okay. Din. Ano mga ito? Apa na eh. Mabilis maubos yung logs, mabilis magsindi. Kalalagay ko lang niya, naubos na kagad. Tuyo. Oo. Lagay mo kaya yung sa labas na sa basa. Tuyo, kaya pinan. Sino walang heater? Sarap naman ang sabaw ko. Ano ba yan? Sarap. Okay. Naglalagay ako ng logs. Oh. Lahat na kayo, pero isa hindi. Ayun, ayun. Ano, tara. Hindi naman. Pag narap siya, hindi natutuyo. Ako namatay. Can you take video? Sa Chelsea pa natin binili yan eh. Ano yan? Ito. Sa H-Mart. Yan sa Wildman. Parang walang tunay na maasahan dyan. Okay. There you go again. Would you like to close the net? Hindi na. Hindi na. When, pag lumalabas yung mga kuan, yung Apoy.
alikabok. Then we can close it. Ano bahala dyan, tiya, pagod na ako. Pwede ka lagyan dyan ako magbugas. Okay. Ako magbugas na rin. No. Nilagyan ko lang ng lagi. Ano sabi mo? Lagyan mo na ng lechon yan. Ako tutulungan. Hoy! Pwede ba na nilagay yung lechon? Kulit na sa clean pig. Lagyan mo isang long sherry. Pwede. Talaga. Tulungan. Pagpupulong muna ako, Mi. Okay. Paano? Pahiwa-hiwalay pa. Sabi ko, ako mag-uurong eh. Yan ang sabi nung nagpuputol ng puno. Ano sabi nung magpuputol ng puno? Hindi kita nadidinig. Okay. Kung tutusin, mabilis din nagsaservice ng heater, di ba? They will be coming in tomorrow, di ba? Yeah. Kanina lang tayo tumawag, di ba? Bilis pa ako. Oo, mabilis pa mo, boss. Tuyo-tuyo. Oo. Oo. Maganda yung ano, yung vlogs. Hindi ko lang alam yan, pero pareho din yan eh. Oo. Diba? Last year pa natin binili yan sa H-Part eh. Sa H-Part ba natin binili yan? Hindi ba sa Wegman din yan? Pareho ng pambalot nun eh. Hindi. Ay, wala sila pa. Musika. Mamamatay. Ay, pagkamatay eh, ilang plako. Ayaw mo kumawag sa labas? Anong sa labas? Yung luma? Yung maze, no? Oo. Sa labas, no? Mabilis magsindi, no? Kasi dry.
Ano, pumuputok ano? Kaya dapat nakasara ito. Yung screen. Kasi pumuputok siya. Oh. Baka umabot niya sa Oo. ano mo, magkaroon ka apoy sa labas. Kaya pag nakasara ito, parang protection siya para hindi lumabas yung ano, whatever. Ba? It's already February 25, guys. Early in the morning. 5:30 and it's still snowing. How it look like outside sa backyard. Ganito ang itsura. Bumabagsak pa rin ang snow. Wala na kami guys, logs. Wala na kaming panggatong. Thank you. Finally, natapos din. The repairman replaced this. He called this inducer, and this one humidifier. This one is costly, medyo mahal. And then ilagay niya nito. Ano ba ito? These are the job done today. Nilagyan niya yan. So, good. We have our heater back. Oh, thank God. Ay, ito pa pala. Binutasan niya to eh. Kasi sinukat niya yung pumapasok na na heat yata eh. So binutasan niya dyan tapos pinasok niya yung kanyang kanyang tools.